Magandang hapon Pilipinas, hello world, Diyos marahay na hapon mga kasunog nating Bicolano. Day 2 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Dito pa rin po sa pinaganapan ng ating opening ceremonies kahapon ang Basud Sports Complex. Kasama niyo po ako, Kapa Morgan, kasama ang poging-pogi, mabango at talagang masarap kasama na si Wadi John Bansilier. Magandang hapon sa iyo, Kuya Alex. And syempre, it's nice to be back. Our second day here at Basud Sports Complex. Labanang Mercedes versus San Lorenzo Ruiz. And partner, I've seen some familiar faces. Medyo nandun sila sa ibang legs ng ating Ako Bicol Cup. And we'll see kung ano magiging outcome ng first game natin sa ating triple header sa araw na ito. The likes of, sino yung mga familiar faces na nandito ngayon? Yes, I've seen Jock Bellarmino is in the building right now, who is playing for San Lorenzo Ruiz. And I guess kapartner niya as guest player si Julius Tiburcio. And tingnan natin kung madadala niya ng dalawa ang kanilang brilliant outcome o performance during their Camarines Sur leg. Oo, yung kanyang brilliance dito sa pa-tournament natin dito sa Camarines Norte. Both teams yes, it's nagkaroon na ng dalawang puntos. It's up and down type of basketball we've seen so far. Kita natin the Mercedes donning the orange jerseys and the white jerseys naman yung San Lorenzo Ruiz. I've noticed, partner, pag dito sa Mercedes, medyo karamihan na halos young guns. Tama ka, sabi mo kanina. Medyo mas bata ng konti. Yes, mas bata ng konti compared dito sa San Lorenzo Ruiz. As you take a look, Balane with the short jumper. And yun ang nakikita natin, sabi nga natin, medyo youthful yung mga naka-orange na mga taga-Mercedes, samantalang itong mga nakaputi na taga San Lorenzo Ruiz ay medyo sa edad nakakalamang. At nakita natin sa tira ni Balane kanina kung gaano siya ka-experience as a basketball player. Yes, partner. And what a tight defense displayed by Lopo kay Jock Bellarmino, kasi alam naman nila talaga na si Jock he's a scoring guard. Oo, very versatile as a guard. Yes. Marunong mag-orchestrate ng plate, may tira sa labas, may atake. And also he can play defense, kaya talagang all around itong si Jock Bellarmino. As you take a look, si Macale with a 3-point bomb.
Oh, that's Christopher Macale, the first three-pointer of this ball game. Yan na si Lopo. Harold with a 3-point bomb. Misses the shot. And out of bounds. And the ball will remain to Team Mercedes. All right, still on the getting to know each other stage tayo dito. It's just our day 2 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Parehas na liga, same league, but different venue and different players. Most of them. Yes, tama ka dyan. What an inbounds play na pinakita ng mga taga-Mercedes. And I've seen some brilliance dito sa Mercedes team na marang talaga meron silang mga set plays na inanda. Oo. Kasi seen Coach Joma, who is a dear friend of mine, na a former coaching staff of Ateneo Dinaga University under Coach Duki. Kaya Tama. medyo organized at maganda ang pinapakita ng Mercedes so far sa ating unang quarter. Pero sila yung nalalamangan ngayon ng tatlo ng opposing team na San Lorenzo Ruiz. Na isa sa mga standout players nila, itong tallest guy dito sa court natin na si Jejomar Isaac na nakapaglaro sa NCF nung medyo bata-bata pa siya ng konti. That was year 2016. 6'3" at titingnan natin kung madodominate niya ang paint in this ball game. Yes, we have an early substitution on the part of Mercedes. Pinasok si Aceron. Oo, early substitution. Ano? Linabas si Sanieres John. Siguro may mga adjustments na nakita ang ating mga coaches. I've seen Coach Joma talaga instructing his players on how to move inside the court. Ayan na, what a short jumper. Ayan na si Saak. Tama ka, partner. Powering his way for an easy 2 points with that putback. Oo, napipil na kaagad natin ang dominance as early as now with regards to this tallest guy in the court na si Isaac. Ayan na si Jok with a hop, skip, and stop but misses the shot. Rebound by number 24 na si Kian Asutilla. Lopo is rushing. Mandak misses the shot but there is Lanzaderas with a short jumper. Misses again. Here Maganda comes, sana yung follow-up na tira yun ni Lanzaderas, hindi lang pumasok. here comes the white shirts. Jok with the fake, attacking, sidestep, using the glass for 2. Ayan, first two-pointer of Jock Bellarmino in this ball game and in this league. Yes, partner. Galing siya sa Team Iriga Yes, sa Camarines Sur Leg. I always admire this player, Jock Bellarmino talaga. He's a two-way player. We can play both offense and on defense. But on that sequence, Lopo snatched the rebound and scoring for 2. We're almost halfway dito sa ating first quarter. 5:52 ang nasa relo. Yan na si Lanzaderas with the steal, but Balane with a counter steal and using the glass in the score for 2. Nakakadalawa na yan si Balane. Yes, partner, I've noticed dalawa ang Balane na nasa loob ng court. Dalawa rin yung Balane. Di alam natin kung how are they related to each other, but there is again Lopo with a 3-point bomb. Ayun, first three-pointer for Mercedes team. Macale gives the ball to Balane, lobs it up to Isaac. What a touch pass, partner. Isaac to Balane and scores for 2. Okay. So, since dalawa ang Balane na nasa court ngayon. Number 18 and number 22. Both itong yung number 18 na si Carl. nakakadalawa ng field goals. What a defensive stop by Isaac. Ayan na. Asutilla with the floater. Grabe, partner. Nothing but net. And that's a runner. Ayan na si Jock Bellarmino. Humihingi ng pick. Gives the ball to Isaac. Gives the ball to Balane. Balane fakes. Balane hands it off to Macale. What a crossover. Kicks it out to Jock for 3. Bang! That's his second field goal. And that's his first three-pointer. Jock Bellarmino. Ayan na si Lopo. Stops and pops. Bucket. Grabe, partner. This Lopo guy reminds me of Mark Baroka kasi malaking point guard, partner, and very stocky. And he also plays defense pagdating kay Jock Bellarmino. So this guy is also a two-way player. Kaya ayan na with 14 seconds remaining sa kanilang shot clock. And we will be having a report mula sa ating courtside reporter na si Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, please come in.
Thanks for that, Kapa Morgan and Coach John. Magandang hapon, Camarines Norte. We are now on the second day of our elimination round and I am Barbie Floriano, your courtside reporter for Game 1. Bakbakan sa pagitan ng Mercedes versus San Lorenzo Ruiz. Bago magsimula ang larong ito ay una ko nang nakapanayam ang coaches ng bawat team. According to Team San Lorenzo Ruiz, the experience of their players ang kanilang magiging advantage in this ball game considering na nakapaglaro na rin ang kanilang players in different tournaments. Meanwhile, Team Mercedes remains confident kahit aminado ang kanilang team coach na dehado sila sa physicality. That's the latest for now. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie Floriano with that initial report dito sa ating ball game. Kapa Morgan with Wadi Jan Batchellier. And again, ito pong Ako Bicol Cup Camarines Norte ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Yes, tama ka dyan. Katabang na kasurog pa nga. But yun na nga. It is a highly close ball game. Villarmino at the post. Unusual na makita si Villarmino na nasa post. But sayang, maganda sana yung pinakita niya. But he did not finish that shot. Ayun na si Lopo again with a short jumper. Blocked by Isaac. Macale secures the possession. Macale tap by number 1 na si Azeron but misses the shot. But there is number 7 Mandak. na si Mandak Jericho. And there you go. It's a high-scoring ball game. Yes. Both teams are very aggressive when it comes to offense. Kaya yan, meron tayong mataas na score. 22 and 17. Nakakalamang po ang mga nakaputi, ang mga taga San Lorenzo Ruiz. Tama ka dyan, partner. Medyo maganda ang nagiging facing ng laro natin ngayon because both teams talaga scoring as a team. Kaya talaga maganda tingnan ang ating laro. And pero mamaya as we get closer to the ending of this ball game, we expect na magkakaroon ng mas maigting na depensahan. yes, kumbaga. of course, it's normal sa game na ganito na talaga pagdikitan at lalong-lalo na at the end of the quarter talagang marirealize nila na dapat talaga maging maganda ang kanilang mga depensa lagi. So sino ang mas may mamamayagpag? Yung younger team o itong mga taga San Lorenzo Ruiz na medyo kung sa edad ay nakakaangat ng konti. So we expect na mas experience itong mga ito kontra nga doon sa mga youngster, which is alam naman natin pagka mga bata medyo run and gun ang style ng laro. And nakikita natin ngayon yan dito sa koponan ng Mercedes. Yes, tama ka dyan, partner. And as we take a look, some fans talaga na nandito na as early as 1:30, 1 o'clock kanina, partner, talaga nandito na sila to, I guess, to support their team kung ano man ang sinusuportahan nilang mga teams. Pero nakakataba ng puso kasi kumbaga siesta ngayon, partner. But they chose to be the venue to watch our games and maraming salamat po sa inyo. So far, napipil ko ang magandang pagtanggap po. Yes. At saka yung enthusiasm ng mga taga Camarines Norte when it comes to the sports of basketball. Talagang ramdam na ramdam natin yan. And now we are back to a ball game with 17-22 in favor of the white shirts. Villarmino against a new defender na number 16 na si Lorenzo Clet. Ayan na, number 24, a new guy din. Lanzadera is rushing, gives the ball to Lorenzo with a lefty layup but misses the shot. Villarmino grabs the rebound. Villarmino is rushing. Villarmino flies, attacks. Dipsidu, but he misses the shot. Ay, partner. Well, naisishoot yan, naibuboslo yan ni Jok Villarmino. In that particular sequence, medyo kinapos lang siya siguro at na wrong timing because of the defense din ng kalaban. Yes, tama ka dyan pinalitan na ang isang tito na si JP Lanzadera at pinasok ang isang tito na number 18 na si Lanzadera. Dalawa din pala, Dalawa din yung Lanzaderos natin dito sa koponan ng Mercedes. Yes. Yung una si JP, ngayon it's si Gerald. Yes, partner. Kumbaga siguro nung mga kabataan nila talaga sila ang go-to guy. What a give and go play. Villarmino to roll down Reynard. What a good finish, partner. Yes, it is a good finish from Nestor Acopio.
Hello, it's Roldan, partner. Reynad Roldan. yeah. And he was called for steps si Lorenzo. So San Lorenzo Ruiz still leading by 7 points. Under 2 minutes to go sa ating first quarter. Again, mga nakaputi po yung San Lorenzo Ruiz. Mga naka-orange itong Mercedes. Acopio with the emergency pass. Gives the ball to Roldan. 7 seconds, naagaw ang bola. Steal by Aceron France. All alone for 2. So ayan, unti-unting umaabot ang mga taga-Mercedes. It's 19-24. 5 na lang ang kalamangan ng mga nakaputi. Yeah, Bellarmino with a crossover. Step back for 2. This is the shot. Ayan na si Lanzaderas is rushing against Bellarmino. Lanzaderas. And Good Yes, sir. defense on the part of Jock Bellarmino. pero partner, Hindi niya binigyan ng way itong si Gerald Lanzaderas for the layup. Yes, partner. Pero one thing I've noticed, mabilis po partner itong si Oo. Lanzaderas because He's 37 years old. yes, he is 37 years Pero old. kondisyon na kondisyon, ano? Nakakahiya, halos kaedad ko lang pala. And still, he can run. Ayan na, what a pass ni Jockey Roldan, but misses. Ayan na si Lanzaderas, all alone against Acopio. And he was hacked and fouled and will troop to the line for 2. Okay, mukhang dalawang veteran ang nagsalpukan. Yes, partner, si Lanzaderas. At si Acopio. Acopio. So masusubukan natin itong si Gerald Lanzaderas dito sa free throw line. And Ayan. he makes the first free throw. Oo. Kota na ang magkapatid. Kung nanonood ang kanilang mga magulang. Proud na dahil yung dalawang anak nila Nandito. nakascore na. Oo. Second free throw for Gerald Lanzaderas. Miss but rebounded by Acopio. Acopio Steve. To Acopio. Dalawa din ang ako. Acopio. So, what a pass and a tip by number 21 na si Reynald Roldan. Who has been Ayan. very active inside the paint, trashing the balls and tipping for the basket. Ayan na Lorenzo. Oo. Picks it out. Lanzaderas. And that ends our first quarter with the score of 20-26 in favor of San Lorenzo Ruiz. What an exciting first quarter, partner. Yes, dalawang Lanzaderas Mercedes, JP and itong si Gerald. Dalawa din yung Acopio dito po sa kupunan ng San Lorenzo Ruiz, si Steve and si Nestor. So the family that plays together stays together, partner. Tama ka dyan. As we take a look some highlights, kita natin kanina medyo strong start ang both teams. And then, yung patapos na ang ating first quarter, medyo gumanda na ang depensa ng both teams. So, kailangan medyo nababaan yung scoring ng dalawa. Pero still, it's a good quality first quarter na nakita natin sa laro Yes, ito. both teams are very aggressive. Yan, mga highlights natin. Jock Bellarmino with that familiar shot. Okay. Kami po ay masayang ma-present sa inyo ang Day 2 nitong ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Dito po, again, sa bayan ng Basud. Again, we would like to thank ang butihing mayor na si Mayor Adrian Davoco for having us here sa napakagandang venue. Talagang he made sure na aabot yung reconstruction itong facility na to, no? Itong Basud Sports Complex. Kausap natin sa kahapon, sabi niya talagang pinilit namin na umabot sa opening ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. So nagpapasalamat tayo kay Mayor Adrian Davoco. Siyempre pa, parang sa lahat ng mga mayors na nagpa-participate. Yes. Salamat po sa inyo sa pagsuporta sa ating liga and asahan nyo na pagbubutihin at pagagandahin namin ang ating mga laro. O yan na si Bellarmino with the steal pero nandyan si Lorenzo Clet with the yan na, pinasok ulit si Macale. Guarded by number 7 na si Mandak Macale with a between the leg dribble.
Makale. Walang mapasahan. Buti na lang, nakuha yon. What a pass, emergency pass. But there is Isaac. Isaac with the fake. With the undergo stab, and he was fouled and will troop to the line for 2. Oo, nakikita natin yung, napapansin natin yung bigat ng katawan itong si Isaac. But still, alam natin na nandun yung experience, nandun pa rin yung tira, Yes. yung confidence. And we will check kung gaano siya ka-confident sa free throw line. Mintis yung unang tira, itong si Jejomar Isaac. Again, he stands 6'3" and played for the NCF Tigers noong taong 2016. Okay, di nag-split. He rattles it out. Pangalawang free throw. And the score is 20-26 in favor of San Lorenzo Ruiz. This is just a 6-point lead. Merong pressure defense na pinapakita, mga orange shirts. Pero si Villarmino calmly crossing the half-court line. Gives the ball to Isaac. But Magandang start. Ito para sa Mercedes. Gusto nila magbigay ng message sa kanilang kalaban na San Lorenzo Ruiz sa pag-start ng second quarter na parang sinasabi, we truly mean business. yes, warning. Because of the defense. Yes, natawagan ng warning for delay of the game. Ang mga orange shirts taga Mercedes. Ayan na si Makale. Pass to Roldan but stolen by number 1 na si Franz Aceron. Franz Aceron. And he was fouled by Jock Villarmino. Oh, so talagang alam ni Villarmino na sasabit siya against the much taller na uma-attacking si Aceron. Yes, partner. I always admire this type of players talaga. Even they're small, they're battling it out against the bigs of the Mercedes. Kaya naman talagang kudos to those players na talagang kahit maliit, pero still manage to defend those kinds of bigs. And defend well. Yes, tama Aceron. Splits the free throws, pero rebound ni Isaac. And siya na rin nagbaba ng bola, binigay kay Visida. Visida, Jock Villarmino at the post against Lopo. Villarmino, shake and bake. Block by Lopo. Sabi ni Lopo, kanina ka pa. Tama. And Okay, magbabalik ata si Barbie for another report. So, Miss Barbie Floriano, let's see kung, may kasama. Sige, Miss Barbie, pasok. Good afternoon again mga kasurog. You are still tuning in to Ako Bicol Cup Camarines Norte. And right beside me is the team manager of Mercedes, Sir Arwin Segundo. So hello po, sir. As the team manager of Mercedes, may nais ka po bang iparating na mensahe sa iyong players na kasalukuyang naglalaro sa hardcourt? Hey ma'am, magandang umaga po sa lahat ng mga taga Camarines Norte. Bale, kami ang magre-represent ang bayan ng Mercedes sa Ako Bicol Cup. Siguro ito po ay napakalaking oportunidad sa part ng mga Camarines Norteño na sa magkaroon tayo ng palaro dito gawa ng Ako Bicol. Pero sa part po ng Mercedes, sabi nga, konting porsige lang para makuha namin ng unang panalo para sa laro ito. Now sir, take your chance to greet and do shout out sa inyong supporters po. Okay, siguro shout out na lang sa mga players ko, sa mga taga Mercedes. Ang mga taga Mercedes talagang may hilig sa basketball yan. Siguro pag dumating sa home court namin, makita nyo yung tao namin doon. Talagang full support yan. Thank you sir and good luck on your game. Yun na muna ang latest from the side. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Barbie Floriano na mukhang mas gumanda because of his of her short hair. yes, partner. Shorts ha. And of course nakasama niya yung team manager ng Yes. Mercedes na si Mr. Arwin Segundo. So Yes, tama. they are expecting to win this ball game at sinabi niya na ganun ka-supportive yung mga taga Mercedes when it comes to basketball. Kaya na-feel natin yung excitement at saka yung pasasalamat, yung gratitude nyo din na nandito na ang Ako Bicol Cup sa Camarines Norte. Tama nga naman as I look at their bench, nandito yung mga supporters sila sa likod. Siguro they're taking pictures nung in-interview ang kanilang manager. So, ganun ka-supportive talaga. Kaya sabi nga nila talaga, kung may venue daw sa Mercedes, makikita nila
natin pala kung ano ang reception ng mga tao pagdating sa basketball sa Mercedes. Yun nga, nandito pa tayo sa Basod. What more kung nandun sa kanila. Yes. Dito sa Basod naman, right now, as we can see, halos kalahati ng mga bleachers natin occupied na sa ganitong oras ng hapon. Usually kasi sa mga previous legs na Yes. meron tayo, Paghapon talaga nag-umpisa, medyo malamya yung tao, konti yung tao. Pero dito, makikita natin na talagang padami na ng padami. At syempre, pa-exciting din ang ating mga laban dito. And right now, both teams, mainit na, no, Coach? Kumbaga sa makina, na-warm up na ng todo. Kaya yun. Tama ka po dyan. And yun na nga. Medyo meron tayo nagkagirian kanina sa laro. And that goes to show talaga kung gaano ka-intense at kaganda ng ating laro. Dahil nga talagang hindi na nagpapatalo ang isa't isa. Dito pa lang ma-feel na natin yung persistence ng both teams to win this ball game. Both teams, unang laro nila dito sa ating liga. So masaya, maganda talaga. Kahit naman ako, I always wanted to win a game, lalo na sa first game mo. Kailangan magbigay ka ng magandang impression. Hindi lang sa mga fans, siyempre sa mga makakatunggali mo teams. Yes, tama ka dyan. Especially dun sa mga guest players natin na kailangan nila to show their A-game kasi para sa information ng lahat, ang ating guest player pwede lang magpalit. Ang ating teams pala pwede lang magpalit ng kanilang guest player twice sa buong tournament. So, kung talagang hindi maganda ang yung outing, pwede maaari kang mapalitan. There is a chance na mapalitan ka. So, ito naman para naman sa lahat. Pero halimbawa ikaw ay pinalitan. Pinalitan ka ng yung dating former team at may gusto sa iyong kumuhang team. Bawal na. So, sorry ka na, no? Yes. Alam naman natin na kaya ko nalaman yan dahil halos araw-araw ko kasama ang isa sa mga technical heads ng ako Bicol Cup na si Coach Paolo Viñas. And unsportsmanlike behavior ba kamon? Yan ang hindi natin alam yan. Kina natin isang sequence. Yan na. It is. Ayan na, si number 24 and si number 2. Si Macale and si Asutilla Kian. Medyo nagkalambingan. At nagkabigayan. So that caused a violation sa kanilang dalawa. And we're now back sa ating second quarter with 8 minutes and 27 seconds remaining sa ating first half. And si Asaak with a fake. Grabe, partner. That goes to show talaga kung gaano ka veterano at gaano ka compose ang isang Isaak when it comes inside the paint. And alam niya kung saan siya dapat pumosisyon, dapat tumira because of his size. Yan na si Asutilla. Pull up for 3. Misses the shot. Isaak grabs the rebound. Gives the ball to Vesida Aldrin. Jock Villarmino. Matapos yung Short puntos jumper. na Isaak, naka-rebound. Ngayon naman, nasa kanyang bola. What a pass, partner. Yun. Grabe, partner. Very solid pala itong si Isaac Jejomar talaga when he's inside the paint na. Oo. Marunong siya. One thing I've noticed, marunong siya pumosisyon para mabigyan ng pasa ng kanyang mga kampe from the outside. Yes, tama ka dyan. Medyo siguro kulang lang sa practice. Kagaya ng mga dati niyang ginagawa na very kondisyon. Pero ngayon, but still, alam naman natin kahit tumanda pa tayo or tumaba tayo, but basta magiling talaga. Nandyan pa rin yung basics, kaya madaling mag-adjust. Like ganitong si Isaac. And yun na nga. Isa yan sa mga kagandahan nitong Ako Bicol Cup. Dahil limbawa, naging inactive ka na sa paglalaro at kinuha ka uli ng team dahil sa iyong experience, alam nila yung kalidad mo kahit medyo wala ka sa kondisyon. I'm sure na dito sa ligang to talagang maibabalik mo yung kondisyon mo. Tama ka dyan. Kumbaga, it is a avenue for mga players na talagang nagtapos sa varsity days nila, but still bigyan pa rin ng chance dito na maglaro. Like dun nga sa Albay Leg, partner talaga sa OWAS si Joseph Repe, isa sa mga elder statesman ng liga. 40 years old yun. Lagpas 40 na, partner. Siguro mga 45 years old. Nakakalaro ko na sa 40 above. Yes, mga 45 years old na siya. But still, he can play competitive basketball. And doon naman sa Camarines Sur Leg natin, yung player sa San Jose, who... Naalala mo pa yun, ha? Yes, naalala ko, partner. He is a 55-year-old
alam ko. Nagkwento sa akin si Sir Jojo na colleague niya sa Land Bank of the Philippines, basta yung number 55 from San Jose. Romero ata yun eh. He is a fit na player. Kung meron kayong... Kakampi ni Pasibe. Yes, tama. Baka maalala nyo, pakicomment na lang dito sa ating live. Pasensya na kayo, medyo ulyanin na din kami. Pero hindi namin makakalimutan yung mga ginawa niya. Yes, partner. At Kumbaga, yung performance niya. yes, tama ka. Kumbaga ito, binibigyan lahat mapa rising star and yung patapos na kasi ng basketball career. But still, they're here to represent their city or municipality. As long as you're able. Yes, tama ka. Ayan na si Mandak. Gives the ball to Lorenzo for Trey. Bang! What a That's shot. from the corner. Yes, partner. From the moment I saw Lorenzo, from the moment he catches the ball, talagang alam ko na medyo malaki ang chance na may pasok nila because his feet was Established. na mabuti. And then, Isaac gives the ball to Bellarmino for Trey. Ginampihan naman kaagad nitong si Yes. Jok Bellarmino. Yes, I've noticed, partner, medyo nagsesenyasan sa Isaac and si Bellarmino. They're playing each other sa loob kasi binibigay mo na ni Jok sa post pag na-double, then kick out kay Bellarmino. I guess Jok siguro baka nag-abot sila ni Jok because Jok Malamang. Jok Bellarmino is also a product of NCF Tigers. Kaya Malamang. siguro malamang nag-abot sila kaya alam na nila yung mga gagawin nila. And Ang maganda rito, ipinapakita talaga ni Jok Bellarmino yung kanyang worth as a guest player for Team San Lorenzo Ruiz. Yes, isa siya sa mga leading scorers natin actually. yes, tama ka dyan. Kasi ang worth naman kasi ng isang guest player, hindi lang naman puro score. Kumbaga, kung paano niya dalhin ang kanyang kupunan as a guest or as an import, yun Yes. naman ang what matters most talaga. So, tingnan natin. The score is 24-35. Lamang pa rin ang San Lorenzo Ruiz. Kanina medyo lumalapit na pero medyo umiscore ng bahagya si Jok Bellarmino ang 3-pointer. Kaya that resulted to 11-point lead na ng Mercedes with 6 minutes and 40 seconds remaining sa ating first half. Pero may feeling ako, partner, na this game will be a close game siguro mamaya sa later part itong laro natin. Yes, ayan na si Balane. Tap the ball palabas, kaya bola mapupunta pa rin sa Mercedes. Ayan na naman yung set play na pinapakita. Ayan na si Lopo. Gives the ball to Lanzaderas for 3. Misses the shot. But there is Sanares with a putback and scores for 2. Merong pressure defense na naman na pinapakita ang mga naka-orange shirts. Ayan na si Bellarmino, 1-on-1 against Lopo. May pick na galing kay Roldan. Yan again at the post. Isaac powering his way. One good thing about San Lorenzo Ruiz, despite the heavy defense, naipapasa pa sa paint ang bola because of the brilliance nitong mga gwardiya nila at alam nila yung magiging advantage ng kanilang big man na si Jejomar Isaac sa loob. And right now, ito na, magandang resulta. Nasa free throw line itong si Jejomar Isaac, making the first one count. And right now, he will try the second one. Pasok Yes. pa rin yan. Ayan na. Isaac now has established his presence sa loob talaga. Kasi masipag naman yan. Meron tayong man-to-man defense displayed ng mga taga San Lorenzo. Ayan na si Lopo. Gives the ball to Aceron. Aceron sa gitna with the hop and stop. And scores for 2. Iniwanan lang doon si Balane, itong si Aceron. Nice move. Yes, very patient offense on the part of Mercedes talaga. Hinanap nila yung mga open players nila. Ayan na si Bellarmino. May pick na galing kay Balane. Gives the ball to Isaac at the post. Ayan na naman si Isaac Isaac. loses the ball. But there's Balane securing the ball but out of bounds. Ang bola mapupunta sa San Lorenzo Ruiz. Still white balls, white shirts ball. Bellarmino with 4 seconds remaining sa kanilang shot clock. Bellarmino has to hurry up. Bellarmino and naputukan ng 24-second shot clock ng San Lorenzo Ruiz. Yun, partner, ang hindi natin unlikely na makita sa isang Jok Bellarmino because dapat a point guard knows kumbaga siya yung second coach pagdating sa loob ng court. Ayan na. What an attack by number 7 na si Mandak, flying high sa gitna and scoring the deuce and the foul.
Yes. That's Jericho Mandak. Babalik tayo dun sa kanilang turnover, partner. Yun na nga, partner. Oo. Sabi nga nila, ang point guard talaga always yung second coach pagdating sa loob ng court. So, Tama. he must be aware kung ilan na lang yung shot clock and he must be a leader pagdating sa loob ng hard court. And he must make a quick decision to shoot when the clock is ticking down. Kagaya Yes. ng kanina, na 4 seconds na lang yung natitira sa kanilang shot clock, kaya naputukan sila na causing it to a turnover at score para dito sa Mercedes. Yan na si Balane, gives the ball to his brother Balane. And he was fouled by number 7 na si Mandak. And Balane will troop to the line for 2. This is just a 6-point lead ball game. Lamang pa rin po ang mga nakaputi ang San Lorenzo Ruiz against itong mga naka-orange na Mercedes. I'd like the design of the jersey. Parang gusto kong magpagawa ng short. Baka naman may mga medyo reject dyan ng konti. Baka pwede sa atin yan, ano? I see si Kretz na bahala dyan. Sir Kretz. Kaya naman. Ayan na si Lopo, crossing the half-court line, directing your play. Ayan na si number 7, na si Mandak. That's again Jericho Mandak. Yes. Back-to-back field goals for that young guy. Yes, kanina nakita ko sa kanilang warm-up, partner, talagang nagdadunk dito si Jericho Mandak, partner. And Makale answers back with a booming triple. And Sa'yo back-to-back. Ito naman sa akin. 3. ayan na si Sanya. What a pass kay Aceron, up and under. Misses the shot. Balane secures the possession, gives the ball to Makale. Makale is rushing. Makale attacks with the left hand and scores for 2. Back-to-back din for Makale after he made that or he nailed that 3-pointer. Yes, Ito naman, transition play. yes, I've noticed this point guard na si Makale talagang he is not fast. Kagaya ni Jok, but he is very steady and he can also play the defense side. Ayan na si veteran. Oh, sayang naman. What a shot by veteran Lanzaderas talaga. It's almost there. Nasa ring sa, but it rolled out. Yes, Sayang. tama ka dyan. Ganyan mo talaga makikita ang mga veterano partner na talagang they know when to take over talaga and when to score. Talagang alam nila yon. So, good attack by JP Lanzaderas and he is fouled and nasa free throw line siya but he misses the first one. Yun lang. Pero still hopeful siya na maipapasok niya itong pangalawang tira para mas matapyasan yung Kalamangan. It's 44-33, so it's an 11-point lead now for, ayan na nga, naipasok ni number 41 na si JP Lanzaderas ang kanyang pangalawang free throw. Makale. Ayan na. Gives the ball to Balane. Ayan na. Makale. At the post si Isaac. Makale with 10 seconds remaining sa kanilang shot clock. Isaac with the short stop, misses the shot but rebound ni Franz Aceron and he was fouled. Malakas yung tira ni Jejomar Isaac. He was fouled. Bala ka na kung sinong Balane ang tatawagan mo. As early as 3 minutes pala. Medyo pareho na nasa penalty situation ng both teams. So medyo magiging maltagal at puro free throws sa makikita natin kung may mga violations na itatawag. Okay. First free throw. Pasok yun. Aceron nasa free throw line for Mercedes. Naghahabol. Nothing but net yung pangalawang tira. Partner, I've noticed talagang medyo praktisado tong Mercedes kasi isang senyas lang. What a spin by Isaac and he was caught Traveling. dancing in the wrong song. Natawagan ng traveling. Mabalik ka dun, partner. Medyo marami talagang set plays na pinapakita ang Mercedes so far. Oo, maganda yung depensa ni JP Lanzaderas. Yes, he stood his ground. Para kay Jejomar Isaac. Partner, grabe yung courage kasi halos kalahati lang ng katawan Oo. na Isaac. What a shot. And he was blocked. And si Bellarmino is rushing against Lanzaderas. Bellarmino hesitates with that
Grabe partner yung mga malaki-likili shot na Oo. Kung nadepensahan kanina ni JP Lanzaderas itong si Isaac, dinaan sa bilis. dinaan sa bilis at sa tactic nitong si Jok Bellarmino at ayan, nakasungkit ng foul na sa free throw line siya ngayon. Tama ka dyan. What a wise play on the part of Bellarmino. Alam naman natin na si Jock is also steady pagdating sa free throw line. Kaya, nasa penalty na rin naman tayo. So, sabi niya, he opted to attack the basket. Tama. And nakakita siya ng medyo mismatch ng konti dahil alam niya, mas mabilis siya kumpara kay Lanzaderas. Pero nabati ko at nakakaya nagmintis. Nagmintis sa free throw. Unang free throw dito sa particular na play na to. Uy, nag-jump shot si Jock Bellarmino Sa free throw line. sa free throw line. Madalang nating makita sa mga players na nagja-jump shot sa free throw. Actually, that's the first time. Yes, that is my first. May nagtatumbling. That's sino yun? Si Alayan. Yes. Sa Kamsur. Sa Pamplona, no? Balane. Has to stop. Gives the ball to Macale. What a touch pa sana pero naagaw ni Franz Asiron. Ayan na, the Orangers are running. Kicks it out to Lanzaderas. Attacks. Floater. And natawagan ng offensive foul. Sino yung natawagan ng... Hindi ko marinig masyado sa JV. After that handoff, natawagan si Manadak Jericho. Si Mandak. Apo, Mandak Jericho. Okay. Now it's Balane with the ball. To another Balane. Ayan na si Asiron. Behind the back dribble. 2 against 1. Flies. Sumabay pa. Si number 30. Si Acopio. Acopio. But he was called for foul. And that's the first personal foul of Steve Acopio. And itong si Asiron, siguro mga pang-apat na ng trip to the line. Yes, and si Asiron, very steady when it comes to free throw line. When you're a key player at if you're the type of player na talagang madalas kang mag-attack sa basket, kailangan talagang maganda yung percentage mo sa free throw line. Bati ko tuloy. Yan na si Balane. Grabs the rebound. Gives the ball to Balane. Outlets to number 30 na si Acopio. Acopio, short jumper. Misses the shot. Azeron grabs the rebound. Gives the ball to number 24. Ayan na si Lanzaderas. Lanzaderas attacks. Floater. In and out. Rebound na number 9 na si Mengorio Edmond, who is now in the court. Macale. Stolen. Gives the ball to number 24. Asutilla misses the shot. There's Macale. Grabs the rebound. Gives the ball to Mengorio Edmond. Lanzaderas. And was fouled. JP Lanzaderas was fouled. And he will go to the line for sure to take 2 free throws. Partner, medyo nangigigil ang coaching staff ng Mercedes kasi sabi nila they're there na talaga, nandun na, pero hindi lang talaga pumapasok yung mga tira. Tama nga naman, I've noticed yung mga point blank range talaga nagmimintis po sila. So, Tama. talagang hindi pa para sa kanila itong first half na ba. Pero partner, sabi ng aking kaibigan mentor na si Homer Madredano, Ano daw sabi ni Homer? ang laro talaga ganon. So, mas maganda nga na medyo maalat ka sa first half. Dahil pag si Lady Luck ay pumasok sa second half, mas maganda. At doon na tayo. Doon ka kakamada. What a step back. That 3-point shot attempt by Bellarmino was partially blocked. Kaya nandito ngayon ang bola sa mga naka-orange. Yes. Pero nakabalik naman sa kanila kaagad, Balane. Yan na si Balane. Gives the ball to Balane. And he was tacked and fouled by number 18. Na si Lanzaderas. Xavier Balane. At itong isa pang the other Balane, Carl Balane.
Naipasok yon ni Carl Balane. Unang free throw. Again, ito pong Ako Bicol Cup Camarines Norte ay hatid pa rin po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Kasama natin dito sa grand opening natin si Kong Jill Bongalon kahapon. Yes, partner, kumbaga, who is also playing basketball kasi Yes. dati nakalaro ko na si Kong Jill. Kumbaga, he is a fan of sports talaga, and then Tama. talagang nakakatulong din siya. Ayan na si number 24, si Asutilla, misses the shot. Bellarmino is rushing against Lorenzo. And natawagan ng traveling violation si Jock Bellarmino. Ganun kabilis ang taong yun. Oh, Nauna pa siya sa bola. Mas mabilis kasi siya sa bola. Kaya yun. He wasn't aware na mas marami na yung steps niya kumpara sa talbog ng bola. Hindi, partner, kasi medyo na-lift na yung bola, nauna siya sa bola. Kaya ako okay. natawa, ganun kabilis. Juan Saderas. Oh! Almost. A field goal for Gerald Lanzaderas. Oh, Pero he was partner. fouled. Grabe, partner, maalat talaga ang Oo. Mercedes game first half. Nandun na eh. Di ba? Yes. O minsan kasi, ganyan yung mga nangyayari. Nandun na. At hindi mo pa na-shoot, it's because medyo gigil ka. Or Yes, gigil ka sa tira mo. Or excited ka talaga. Dahil Or sino? nadidistract ka ng defense, nadidisturb ka. Ganon ang mga pangyayari. Sino ba naman ang di ma-excite sa ating Paliga partner? Libre Oo. na yung sapatos, libre na yung jersey. Jersey. Wala pang babayaran na, Wala ka pang na mga babayaran. entry fee. And ito pa, makikita ka pa on live Oo. television. Tama. Because of IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, na nagko-cover po nito sa inyo pa at para mapanood nyo online. Napapanood tayo sa Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List Facebook page, at sa Rep Saldico Facebook page. At syempre pa, eto pakiusap na naman po sa inyo para mas dumami pa yung subscribers natin. Paki-subscribe sa ating YouTube, ang Ako Bicol Cup. Padami na ng padami actually din ang nag-subscribe sa ating channel. Ayan na si Lanzaderas attacking with a floater. This is the shot by Darius Aceron with the putback. And now the lead is up to 4 points only with 12 seconds remaining sa ating first half. Bellarmino directing traffic. Gives the ball to Isaac. Isaac all alone and scores for 2. Nice play. Yun ang dapat nilang babantayan. Itong still si Leo Isaac sa ilalim. Talagang very dominating. And that's the end of our first half with the score of 43-49. Nakahabol na ang Oo. Mercedes. Kanina double-digit margin yan. But then, nagkaroon sila ng pressure defense that resulted to several points. Kaya naman, nakahabol na. And Naghahabol pa rin. Yes, what a first half, partner. Mercedes as we end our first half. It's 49 San Lorenzo Ruiz, 43 for Mercedes. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup Camarines Norte live mula dito sa Basud Sports Complex with yours truly, Kapa Morgan and Wally Jan Batsilian. Diyan lamang po kayo. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi.
Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road.
Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building. Muraguis Elementary School, Multipurpose Building. San Roque, Multipurpose Building. Buena Vista, Multipurpose Building. Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, nagbabalik po kami dito ni Wadi John Bachiller. Yours truly, Kapa Morgan, sa ating first game ng ating triple header for our Day 2 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Again, live na live po dito sa bayan ng Basud. In particular dito po sa Basud Sports Complex. Yes, partner. Ang laban ng Mercedes at ng San Lorenzo Ruiz. Yes, tama ka dyan, partner. We are back sa ating laro. And what an exciting first half, partner, ang pinakita sa atin ng both teams. And almost 80% o 70% ng laro, San Lorenzo Ruiz dominated the first half. And yung patapos na yung ating first half, medyo nakahabol at gumanda yung opensa. And especially yung depensa pinapakita, na pressure defense pinapakita ng Mercedes, working wonders for their team. So sa pag-uumpisa po ng ating second half, ang score natin 49-43. Nakakalabang pa rin po ang mga nakaputi. Yes, partner, para sa Lorenzo Ruiz. Para sa ating mga leading scorers, para sa on the part of Mercedes, si Fran Aceron leading the charge with 12 points and 5 rebounds. And on the part of San Lorenzo, si Jerome Asaak dominating his power inside the paint with 10 points and 5 rebounds, 2 assists and 1 block. Ayan, unang nakabuslo dito sa pagpasok natin sa second half, si Xavier Balane ng San Lorenzo Ruiz. Pero ayun, ginantihan naman kaagad nitong si Sanares ng Mercedes. Pero si Balane dumps the ball to Isaac against Lanzaderas. Isaac up and under. And he was caught. Ayan, na-traveling na naman siya. Same defender, itong si JP Lanzaderas. Medyo naiisahan siya, partner, ni JP Lanzaderas doon sa poste. Okay, we'll be having a report. Ibabalik natin si Miss Barbie Floriano with the assistant coach of San Lorenzo Ruiz. Pasok, Barbie. Thank you for that, Kapa Morgan and Coach John. And good afternoon again, mga kasurog. Nasa second half na tayo ng larong ito. And right now, I am with the Coach Edwin Factor, the assistant coach of San Lorenzo Ruiz. So hello po, Coach. Mula first quarter hanggang ngayon ay kasalukuyang leading ang San Lorenzo Ruiz. Can you please share to us kung ano yung kasalukuyang nararamdaman ng team ninyo sa momentum na ito? Sa kasalukuyan, medyo ang player namin ay medyo kabado pa rin at kasi yung mga kalaban namin medyo matataas na rin at saka mga eksperyensado na rin. At saka yung guest player namin ay medyo nag-a-adjust kami. Ngayon lang namin nakasama sa panahon na to. Right now, Coach, you have the opportunity po para pasalamatan at batiin ang inyong supporters. Nagpapasalamat ako sa lahat na nagsusuporta sa Municipality of San Lorenzo Ruiz, lalo sa aming minamahal na punong bayan, Mayor Nelson de los Santos. Kasalo ko yung nakalib siya ngayon, nag-travel, at sa aming mga buong council, at siyempre sa mga taga-suporta ng mga taga San Lorenzo Ruiz. Pinamati ko kayo, magandang hapon sa inyong lahat. Thank you, Coach Edwin, and good luck on your game. That's the latest for now. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano at sa assistant coach ng San Lorenzo Ruiz. A lot of action happened while the interview. Nakabuslo ng 3-pointer itong si JP Lanzaderas and marami pang mga pangyayari, Coach. Partner. 5 straight points on the part of JP Lanzaderas and si Aceron with the rebound. Outlets to
Mandak is rushing. Mandak hands it off to Aceron and scores for 2. And there you go. It is just a 2-point lead now, mga kasurog. 56 to 54. Sabi ko na sa iyo, partner, na this is going to be a toe-to-toe game sa pagpasok natin dito sa second half. And mukhang nagkakatotoo nga yung hula natin. Yes, one thing I've noticed, partner, talagang medyo dinadaan sa sipag at magandang depensa ng Mercedes. Kaya sila nagiging smooth na rin ang kanilang offense. Kaya ito, leading the charge, yes, the veteran JP Lanzaderas scoring. And partner, not just scoring but defending sa act at the post. Tama. It's a tall order para sa kanya kasi alam naman natin halos kalahati lang ng katawan niya ang meron. Kaya Isaac, but still Mercedes has to contain this their energy in order for them to surpass the lead ng San Lorenzo. Tama ka, na dapat masustain niya yung pagdidefend niya, lalong-lalo na sa big man na si Jejomar Isaac. Medyo nakakalamang sa kanya when it comes to size, pero he manages to control this big guy of San Lorenzo Ruiz. And kung magtutuloy-tuloy yan, malaking factor yan para malay mo sila naman ang lumamang dito sa quarter na ito. Ayan na si Macale, attacking. Macale loses the ball. And the ball will remain sa mga naka-white shirts with 9 seconds remaining sa kanilang shot clock. Oo, tumama kasi yung bola sa mga binti ni Aceron. Kaya mananatili ang bola sa mga... Balane, short jumper, misses the shot. But Sanares cannot contain the rebound. And the ball will remain ulit sa mga naka-white shirts. Hindi mabigyan itong si Isaac sa loob. Who's si only advantage. Ayan na. Lopo is rushing but there is Macale to intercept the pass. Gives the ball to Balane. Outlets to Isaac. Isaac loses the ball. Aceron will attack. Sidestep. And he was tacked by number 2 na si Macale. And I guess he will troop to the line. This is their chance to tie this ball game. At 6 minutes and 41 seconds remaining sa ating third quarter ng laban ng Mercedes at ng San Lorenzo Ruiz. What a turn of events yes, dito sa ating game. Nakakalamang kanina ng double digits itong mga nakaputi. But right now, ayan, isa na lang. At para unang tabla dito sa ating laban, maipasok ito ni Aceron. At yun na nga! We have a tied ball game, partner, with 6 minutes and 40 seconds remaining sa ating third quarter. Balane against Sanares. Manale with a crossover. Gives the ball to Isaac at the post. Give and go, but Balane loses the ball. Balane recovers, fake, fall away jumper, and scores for 2. Nice shot from number 22, Xavier Balane. Yes, Xavier Balane is very steady, partner. Even though he loses the ball, pero talagang medyo kalmado siya pag may mga anong defenders. Mandak almost losing the ball. Mandak gives the ball to Lanzaderas. Flies using the glass for 2. Grabe. What a finish from this veteran, JP Lanzaderas. Lanzaderas is feeling it right now. He has 7 points sa ating third quarter. Ayan na si Isaac at the post. Loses the ball. Ginugulo ng 3 defenders. And a turnover on the white shirts and bola mapupunta sa mga taga-Mercedes. And this is their chance na makaalamang sa larong ito. 58 all po tayo. Tablang-tabla at 5 minutes 48 seconds sa ating third quarter. Na meron tayong substitution. Pinalitan si Isaac. Pinasok din ang isang big man o big guy na si Roldan. I guess it's a fatigue factor na on the part of Isaac kasi medyo kanina pa siya. Oh, tama. Talagang kumbaga sa gulpi na sa loob dahil nga sa mga pinapakita niya sa post na si Lopo. Thinking 3, shoots a 3, misses the shot. Mandak. What a big rebound on the part of Mandak. Kaya lang, merong kaapak ata sa linya, partner. Yan na si Balane. Balane attacks, gives the ball to Balane. Balane with the follow away again.
Irons it. Rebound. Nakuha ni Coach Joma. And the bola mapupunta sa Mercedes. Hindi na ipasok ni Kuya Xavier Balane yung pasa mula sa kanyang younger na kapatid na si Carl. Ayan na si Mandak. Slowly crossing the half-court line. Mandak attacks. Taps the Roldan. Mandak kicks it out to Aceron. Aceron gives the ball to Aceron with 10 seconds remaining. Mandak for Trey. No good. Rebound ni Balane. Gives the ball to Makale with 5 minutes remaining sa ating third quarter. Makale in and out dribble with a crossover. Makale kicks it out to Jock with 14 seconds remaining sa kanila shot clock. Jock humingi ng isolation with a crossover. Jock attacks. Makale fakes using the glass. Mintis ang tira. And huli si number 29 na si Sanyares dyan na tinulak si Makale. What a sequence, partner. Medyo Oo, medyo talagang yung intensity, yung physicality, yung tenacity, nandito na lahat. Yes, partner. Sa larong ito. Kung mapapansin mo talagang medyo mabigat ang depensa na pinapakita sa guards ng San Lorenzo Ruiz talaga. Kasi nahihirapan na si Makale and si Belarmino. Yun ang dapat naman talagang ginagawa ng mga taga-Mercedes. Ayan na si Balane. Contain the guards. Taps it up to Balane. What a two-man game. Oh. Balane connection working wonders for San Lorenzo Ruiz. That's from Carl to Xavier. Lanzaderas missing the three-point bomb. Rebound di Balane gives the ball to Makale. Makale outlets to number 21 na si Roldan. Jock, baseline 3. No good. Rebound ni Balane. And easy 2 para sa mga naka-white shirts. Nahulog sa may tapat nitong si Carl Balane yung bola after that missed three-pointer by Jock Belarmino. Meron tayong miscommunication but Lanzaderas is scoring pa rin sa ating third quarter with 9 points na siya, partner, sa ating third quarter. Tama, tama. Ayan na si Belarmino. What a pass, but there is number 1 as Aceron to intercept. And the ball will remain sa mga naka-white shirt with 14 seconds remaining. Meron tayong substitution. Lorenzo out. Linabas si number 7 na si Mandak. Ayan na si Makale. One-on-one against Lorenzo. Makale stops. Drains the 3, misses the shot. It was an open look for Makale, but just couldn't make the shot. Medyo short yung kanyang bomba mula sa 3-point line. Yeah. Partner, wala ka ba napapansin sa number 2 na si Makale? Medyo may similarity ang kanyang laro sa point guard ng Nabwa na si yung oo. halos pareho sila ng style of play. But Tama. still, the score is 60-62. Oo, nakakalamang na uli ang mga taga San Lorenzo Ruiz. Mercedes still looking for that first lead dito sa ball game na ito. But good thing, nakadikit na sila dito sa kanina ay lumalamang sa kanila ng double digits na San Lorenzo Ruiz. And the game is going intense sa pagpasok natin dito sa ating third quarter action, second half. At ayun, papatapos na naman. We only have 3 minutes and 26 seconds. Yan po ang nalalabi sa ating oras dito sa third frame ng ating, again, unang laban dito sa ating triple header sa ating day 2 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Atid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Kasama niyo po kami, Wally Jan Batsilier and yours truly, Kapa Morgan. Yes, tama ka dyan. Maraming salamat po sa suporta na binibigay. And partner, yung aking kaibigan na si Gennard Pimentel who is celebrating his birthday today. Happy birthday sa'yo, Boss Idol. Hoy, happy birthday. Paigado ka naman pagbalik ko dyan. Masarap yun. Happy birthday sa'yo, partner. Yung medyo maanghang, ano? Yan. Mukhang mamaya igado yung ulam natin eh. Nakita ko si Jom kanina nagluluto. Yan na. Lanzaderas with a fall-away jumper. Misses the shot. Rebound di Balane. Ayan na si Makale. Waiting for his teammates. Makale gives the ball to Balane with 15 seconds remaining sa kanilang shot clock. Ayan na si Isaac at the post. Isaac hands it off to Balane. Balane
Nahuli si Isaac and partner, talagang naiisahan ni Lanzaderas. Nagugulangan itong si JP Lanzaderas. Itong si Isaac. Well, sa tingin ko talaga medyo mas may edad itong si JP kumpara kay Jejomar Isaac. Kaya kung sa experience, sabi niya, mas nakakalamang ako sa'yo. Mas malaki ka sa akin pero mas madudunungan kita. Ayan na si Lopo, gives the ball to number 16 na si Lorenzo, misses the shot. Aceron, he secures the possession. Lanzaderas stops and pops. Misses the shot. Aceron with the putback. Misses the shot again. Almost making that shot for the tie. Ayan na si Balane ahead. 1-on-1 against Sutilla. Balane kicks it out to Jock Villarmino. Villarmino pumps in the air What a using the shot glass. by Jock Villarmino. Grabe, That's a highly. wild shot actually. What a pass by Lanzaderas to Aceron. Good play. That From is JP Lanzaderas Yes, to that Aceron. He is doing it all right now sa third quarter with 9 points, several defensive stops, and a steal and a pass. So, quality minutes on the part of Lanzaderas. There you go. That's Xavier Balane. Pero si Cool. Ganda ng form niya Yes. sa ere, no? Medyo pa-fall away ng konti. Balane, the cool guy. Yan na si Lopo. Gives the ball Aceron for 3. Come on! Oh! Sabay baril Tama. sa kanyang bench. And 1-point lead. this is just a 1-point lead with 1 minute. Ayan na si Jock attacking. Binawi naman And kagad ang Jock Jock Villarmino. Ganun kabilis. Kaya nga dapat mong gawin kay Jock Villarmino. You have to play hard-nosed defense. Bawal yung patawa-tawa. As we take a look mamaya sa replay kung gaano ginawa. Yung first step talaga ni Jock ang very deadly Yung partner. first step talagang talagang napaka-explosive. Kaya you have to be very attentive when you're guarding this kind of guy. Yes. Ayan na si Jock Villarmino. Completing that 3-point play. Completing the 3-point play. Balik sa tatlo ang kalamangan ng mga taga San Lorenzo Ruiz. And that shot, that 3-point play is gustong-gusto ng aking kaibigan na si Louie. Louie boy, puro kakain, pahinga naman dyan. Antayin mo ako, and a 3-point bomb na galing kay Lorenzo Kit. And Lopo. Ayun, sige. Kagulo na. Ayan na si Balane. Short jumper, misses the shot. Lorenzo grabs the rebound. Gives the ball to Lanzadera. Stops. Fall away. Nice move. Nice move and a tip in by Aceron. Parang si Louie Darag kung maglaro ng basketball. That was Franz Aceron to save the day. Lamang na po sila ngayon ang mga taga-Mercedes ng 1 puntos. Yes. Sabay ang pagbati kay Juvie Allende. Jubes. Ew. Sandali, basahin ko yung message niya. Mukhang may pinapabati siya. Watching dito sa house sa Pinarik, Legazpi City. Oy, mga taga-Pinarik. Kumusta kayo dyan? Sabi ni Juvie. Lanzaderas with a fall-away jumper. And now, ayan na. Nagrarally na ngayon. Sa pagtatapos ng ating third quarter, itong mga naka-orange ang kupunan ng Mercedes. Lamang na sila ng 3 against San Lorenzo Ruiz. ayan na si Jock Villarmino for 3. Irons it. Rebound ni Balane pero nakuha ni Scucha. Lorenzo is ahead. Lanzaderas attacks and scores for 2. Another 2-pointer. And what a quarter. What a finish. For JP Lanzaderas. He is going crazy right now. And Mercedes is up by 5. And that ends our third quarter, partner. And what a crazy ending for our third quarter action dito po sa laban ng Mercedes at ng San Lorenzo Ruiz. Who's now leading by 5. Woo! Ganun ka ganda ang laban po. Yes, dito sa loob ng Basud Sports Complex. Ang ating pangalawang araw po ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Kasama niyo po ako, Kapa Morgan and Wadi John Bancilier. And we take a look now at the highlights of the quarter. Ayun.
Sa pag-umpisa natin ng second half, nakakalamang loob ng 6 yung San Lorenzo Ruiz. But because after the huddle nitong mga taga-Mercedes, ewan ko kung ano yung sinabi ng coach nila na si Coach Gigi Catolico at si Coach Jomar, ano? Ewan ko kung anong mga inspiring words ang ibinigay niya at na-motivate niya itong kanyang team. And right now, maganda yung result. They are now leading by 5. Pasadahan natin, partner, bago ang ating last quarter action. Pasadahan natin yung mga top scorers natin for Mercedes. It's Franz Aceron with 21 points, 6 rebounds and 2 assists. Samantalang sa mga nakaputi, itong San Lorenzo Ruiz ay si Jok Bellarmino with 16 points, 2 rebounds and 3 assists. Ayan, kailangang dagdagan niya ni Bellarmino para makabawi sila. And si Lopo, short jumper, misses shot, but there is Aceron with the tip-in, partner. What a putback. Alam naman natin to si Franz Aceron. He's a do-it-all guy pagdating dito sa Mercedes. And now the lead is up to 7 points. And ngayon, partner, kanina sabi mo parang walang butas yung ring at nandun na, finish na, kumbaga, pero hindi nakakapasok yung mga tira nitong mga taga-Mercedes sa early goings ng ating ball game. But right now, sabi mo nga, mas mabuti lang alatin ka sa mga unang quarters, pero sa susunod, sa last quarter, mas maging, okay, ano ba yan? Okay. Yan partner. Ay, that is a mortal sin, partner. Sabi nga, kasi partner, napabayaan, ano? Hindi talaga magugusto ng coach yan. Wala nang jumpers ang white shirts. Tama. But still, nakakuha pa ng thrower yung offensive rebound. That's a no-no pagdating sa basketball. Lorenzo, 3-point bomb misses, but there is Sanyares. Binawi naman kaagad. Sanyares with the offensive rebound. After that miss from Lorenzo. And Jok Bellarmino gives the ball to Balane. Balane, very cool inside. Misses the shot. It will be San Lorenzo Ruiz ball. Baseline throw in. By Mengorio. Yan na. Gives the ball to number 21 na si Roldan. Roldan, crosswords to Balane. Balane with the fake sa gitna. Fake. What a shot, partner. But could not finish. Ayan na si Lopo. Waiting for his teammates. And securing the possession. Lopo is rushing. Lopo attacks. Drops nice it up. pass! What a pass, partner. Papunta kay John Senares. And napaganda ng recognition itong si Lopo. Driving to the left at alam niya na merong tao sa ilalim sa kanan. And what a play. Ayan na si Bellarmino. Gives the ball to Balane. Balane. Stolen by Aceron. Aceron is rushing. Aceron with a behind the back dribble. Pero wala, hindi pinagbigyan ng depensa. Pero he was fouled and will surely be awarded ng 2 free throws. 8 na po ang kalamangan ng Mercedes kontra sa San Lorenzo Ruiz at 8 minutes. It's almost, 8:04, almost 2 minutes gone by. Yan Aceron makes his first free throw. And now this is the largest lead of Mercedes to 10 points. 10-point lead. Kailangan, I think, mag-regroup muna itong koponan ng San Lorenzo Ruiz. And alamin kung ano yung mga dapat na i-adjust nila. This is the 4th quarter. At kailangan mabago nila ang mga pangyayari. And Roldan attacking the baseline. Roldan powering his way for 2. Grabe, wala nang nagawa. Si Lanzaderas doon dahil punersa na at kinaldag na ni Roldan sa ilalim. Ayan na, Lanzaderas brothers is inside the hard court. Ayan na, Lanzaderas one-on-one with a crossover. What a crossover, partner! And what a finish! A vintage display. Grabe, galing
JP Lanzaderas turning back the hands of time. Grabe, partner. That's a veteran move. Siguro nung nag-iedad ito mga 20 anyos, talagang malupit din itong si JP Lanzaderas. Nice pass. Bellarmino with the fake. Nabitawan lang itong si Jock Bellarmino. Ang napakagandang pasa mula kay Xavier Balane. Tama ka dyan, si Lady Luck nasa side na ng Mercedes ngayon, partner. Yun ang sinasabi mo kanina. And that was what I'm trying to yes, that's an easy two. For sure kay Jock Bellarmino, he's all alone. But the ball went out. Yun na nga sinasabi natin. Kahit may defender, kayang i-shoot ni Jock yun. But still, yun na nga, medyo inalat at nabitawan ng bola. And Asutilla for 3. No good. Rebound. Asutilla gives the ball to Mandak. Using the glass, partner. Kakaiba yun. Sa harap kinuha yung boarding. Medyo sabi niya, medyo malayo ng konti. Hindi to range ko, kaya lumapis siya ng konti. Yes, the bank is open on a Sunday. Grabe si Roldan sa ilalim. Nangangaldag. Yan na nga si Mandak is rushing. Mandak streaks in. And grabe yun. He was fouled. What a grabe. What a kamikaze drive by Mandak, but it's very dangerous kasi nasa area siya and he was fouled. Pero nothing malicious naman on the part of Jock Bellarmino. It's plain basketball. He defended well, but napalakas niya lang. Yung momentum nga lang talaga nitong si Mandak yung nag-let sa kanya na bumagsak sa floor, and that was a very dangerous attempt on the part of this young fellow. Ingatan niya dapat sarili niya. Huwag masyadong wild yung mga tira. Ayan na si Asutilla, gives the ball to Lanzaderas. Lanzaderas attacking with a Look at that shot from this 37-year-old guy na si Gerald Lanzaderas. Ayan na si Balane. Dumps it up to Isaac sa ilalim. He was fouled by Sanares. 88-74. It's a 14-point lead. Mga kaibigan, mga kasurog. This is far from over. This is 6 minutes and 17 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Wala akong nakikitang timeout. I think this is a very urgent na magkaroon ng timeout itong San Lorenzo. Pero sabi ni sino yun? Roldan, wag na muna. Yes, Kaya ko naman. Yes, partner, Roldan is now being the lone bright spot pagdating sa San Lorenzo Ruiz because si Macale and si Jock Bellarmino is now struggling sa ating floor. Kaya pati na rin si Isaac, hindi na rin mabigyan ng bola sa paint. Yes. Pero maganda yung pinapakita ni Roldan. Yes, Roldan is being aggressive in attacking, talaga nangangaldag sa loob. Dito lang siya sa may baseline palagi. Yes. Yan ang mga tinatawag nating baseline lurker kagaya ni Gordon. Yes. Aaron Gordon. Kala ko partner si Gordon Ramsay. Nagugutom na kasi ako. Nagugutom ka na. Mamaya may snackan daw tayo eh. Yes, partner. Ayan na. Lanzaderas brothers is inside the hard court. As well as the Balani brothers. Talagang ito. What an inbound play, sayang. Pero there is Macale to intercept the pass with 14 seconds remaining sa ating shot clock. 5 minutes and 43 seconds remaining sa ating game clock. So ayan, ipinapakita na nga ng Mercedes kung gaano sila preparado sa larong ito. Kung gaano kaganda yung kanyang sistema. And look at that again from the 37-year-old guy, Gerald Lanzaderas. Kanina hindi siya maka-field goal. Ngayon talagang sunod-sunod na. Ayan na si Roldan attacking convincingly, partner. Grabe. Yan sinasabi mo. Ganon din naman si Roldan. Sunod-sunod ang kanyang puntos. When he is inside, is in the baseline, talaga he is very deadly. Ayan na si Mandak challenging Roldan but blocked by Roldan. Ayan na si Macale rushing. Gives the ball to Jock Bellarmino against Lopo. Mahisiko ng konti yun. Mandak. Lancera stops and pops. Another two-pointer from Gerald Lanzaderas. After nung rally ni JP, ito naman si Gerald. Yun na, yung pesky defenders.
Ayan na, the orange shirts are running. 3 against 1. Lopo drops it up to Mandak. Scores for 2. Walang nagawa doon si Makabe. Or rather si Makale dahil he's all alone trying to defend that transition play from the Mercedes team. Ayan, 94-78. Yes. 16, tama ba? Yes, 16-point lead. It is a 16-point lead. Grabe, partner. Lumobo na ang kalamangan with that run. Kasi alam mo, partner, one key factor kung bakit lamang na ang Mercedes right now. Ano sa because tingin mo? they are being aggressive talaga. And on the defense side pala, kita mo, partner, when the ball is dumped inside kay Isaac, triple team and yung mga talagang malilikot na kamay para intercept ang pasa talagang very evident. And kung gaano, nakikita na dito, yung kung gaano ka-solid itong team na Mercedes, gaano ka-prepared as a team, kumpara sa San Lorenzo Ruiz na kung mapapagano'n mo kanina sa interview ni Barbie Floriano sa kanilang assistant coach na it's the first time na nakasama nila itong si guest player nila na si Jokjok Villarmino, kaya nandun sila sa stage na nag-a-adjust pa rin. Yes, tama ka. And syempre, so it's a big factor para sa akin. At syempre dun sa mga naka-orange shirts, yung pagputok ng Lanzaderas brothers. It is a big factor indeed. Ayan na si Balane, binigay kay Roldan, powering his way, misses the shot. Ayan na si Mandak, rushing, gives the ball. Lanzaderas, bang! Grabe tong si Lanzaderas, partner. Lanzaderas is feeling it right now. Gerald Lanzaderas is the name of the game. Ayan na si Balane, follow-away jumper, nice move, pumasok. nice shot. Balane, Xavier, and Roldan is now being the bright spot of the white shirts. Pero they have to hurry up and double up kasi the time is not on their side. Ayan na si Lopo. 1-on-1 against Balane. Still a 16-point lead. Lopo with the behind-the-back dribble. 10 seconds remaining. Lanzaderas attacks, floats. Misses the shot, Lanzaderas. That is Lanzaderas, veteran for you. That's a wise decision. Alam niyang leading sila by 16. Yes, partner. No need to hurry. It's a good gesture talaga. Alam naman natin na veterano na talaga yung mga ganon. So a nakikita dito rin, partner, yung kung gaano ka-experience. Sabi natin kanina, edad yung mga magiging factor. Young guns yung mga nakaputi. Ay baliktad. Mukhang nabaliktad na ngayon dahil... Lanzaderas. Follow away. Another veteran shot. It's the Lanzaderas brothers doing it for Team Mercedes at this point in time. And si Lopo attacks, flies and scores. May dagdag pa ni Lopo. Ibang klase. What a hustle being displayed here by Mercedes. $180. 20-point lead. Yes, partner. Grabe, partner. Biglang nagballoon yung lamang ng Mercedes. Kanina lamang lang sila ng 1 point. Papalit-palit. Nakalamang yung San Lorenzo. But now, they have a whopping 20-point lead, partner. A very convincing lead, partner. Ang isa kong nanonotice ko ay parang hindi na alam ng San Lorenzo Ruiz kung ano yung kanilang gagawin. How are they going to stop this momentum from this guys in the red in the orange jerseys? Yan na si number 9. Rebound the ball. Balane with the fake. Grabe, partner. One thing I admire with this guy talaga. He is very calm and composed pag nasa loob na ng paint. Tama. Ayan na si Mandak. 1-on-1 against Makale. Loses the ball and the ball will go to the white shirts. Nako, kung crucial yung laro, mapapagalitan ng coach itong si Mandak because of that. Kumbaga, the time is not is on their side, so no need to rush because they're up by 18. Big margin. Ayan na si Balane, loves it up to his brother, but Aceron is there. Ayan na si Lanzaderas. Lanzaderas stops. Hesitates at naagawan. Villarmino with the up and under. That's another veteran move. Yes, Werther, tama ka dyan. Fishing for the foul. And now is in the free throw line pero nag-struggle, partner.
yung naging game plan ng Mercedes talaga is to contain and stop Jock Villarmino, and they did a very good job containing one of the guest players ng San Lorenzo Ruiz. They destroyed the offense nitong San Lorenzo Ruiz. Timing na din yung pagputok ng magkapatid, ano? Yes. So again, kung nanood kayo kanina at bumalik kayo, nakakalamang na po ang mga taga-Mercedes with a big 16 points kontra sa nakakalamang sa kanila kanina na San Lorenzo Ruiz. Yeah, we are now in the twilight zone with the last 2 minutes. Ay na si Lorenzo. Lorenzo hesitates, gives the ball to Mandak with 8 seconds remaining. Mandak with the long bomb. Kabang! And points to the crowd. Wala, talagang parang bingi na dito ang mga taga San Lorenzo Ruiz. Lanzaderas. Lorenzo is all alone for 2. 21-point lead, the biggest so far. And we're down the stretch. It is very evident na it will be a Mercedes win. Although nasa free throw line ngayon itong si Steve Acopio for San Lorenzo Ruiz. Pero mukhang this is going to be too late. Pumasok ang unang tira. Pasok pa rin ang pangalawa. We heard the buzzer and we will be having a substitution. Si Lopo na ang may tanga ng bola para sa Mercedes. Alam na ng mga taga San Lorenzo Ruiz na wala na tayong pag-asa. Kaya parang ayaw na lang dumipensa. Ayan na si Mandak with the ball. Wasting clock, 7 seconds. Aceron gives the ball to Lopo. 2 seconds. Mandak for 3. Almost, but not quite. Oh! And nandun pa si Gerald Lanzaderas. And that ball will count. That's number 9, Migorio. Ayan, Now, 23 seconds. Just waiting for the final score, the final buzzer. And I guess it's safe to say na panalo na ang Mercedes. What a convincing win, partner, on the part of Mercedes. Oo. A total team effort, sabay-sabay. Early first part of the game, they are struggling. And but still, they stick to their system talaga. Nakita ko, despite na hindi pumapasok yung mga tira, yung coach nila keeps on saying na sige, okay lang, kahit di na ako convert natin, but still, we'll stick to the system. Yun na nga. Tama. Nagkaroon sila ng pressure defense, doon nag-umpisa. And yung mga inbound play nila. And then yung Lanzaderas brothers working wonders for them. So talagang it's a total team effort. And congratulations to Mercedes for winning this game, 107-88. What a ball game, partner. Dito na patunayan ng Team Mercedes na patience is a virtue talaga. Yes. Kahit sa basketball, you need to be very patient at stick with the plan. Stick with the system. Stick with the system. Kung anong sinabi ng coach, sundin lang. Kung anong napag-usapan, yun ang dapat gawin kahit medyo pumapalya. At yan ang napatunayan ngayon ng kupunan ng Mercedes. Snatching their first win dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Doon nag-umpisa sa 6-minute mark ng third quarter kung saan nag-68 all doon. At magmula noon, naging iba na yung kwento ng ating laban dito. Mercedes winning this one. The official score is 107-88 kontra sa namayagpag sana sa mga unang quarters of the ball game na San Lorenzo Ruiz. One thing na nakita ko talaga sa San Lorenzo Ruiz, they didn't manage
to cope up with what is happening dun sa turn of events, dun sa last minutes of the third quarter. Hindi na sila naka-cope up with the things that are happening. So, it's a learning experience for the team, and I'm sure they will be bouncing back. And kudos din sa coaching staff ng Mercedes Tama. for sticking to their game plan and being patient. Talaga kasi kanina, as high as of 18, 17, lamang yung kalaban nila. But still, they managed to grab the lead and eventually get the W. Napil ko yung malapit sa atin ang bench ng Mercedes. Yes. At napil ko yung motivation Yes. na nare-receive ng mga players. Alam mo, minsan kahit maganda yung system, but if the players are not properly motivated, hindi nila maramdaman kung why they need to win this ball game, wala din mangyayari. Pero I have felt na talagang highly motivated, hindi lang yung coaching staff, but the team, the team itself, the players were inspired by the motivation na binigay ng coaching staff nila. So congratulations, kudos kay head coach Gigi Catolico. Congratulations sa coach Gigi Catolico at ang buong squad ng Mercedes team. We're just waiting for Miss Barbie Floriano para ipakita o ipakilala sa atin kung sino ang ating kasunod best player of the ball game dito sa ating unang laban ng ating triple header for our day 2. Yes, partner, marami tayong candidates for our kasurog best player of the ball game dahil sabi ko nga, it's a total team effort, lalong-lalo na candidates sa the Lanzaderas brothers. Lanzaderas brothers, there's two big candidates for our kasurog player of the game. Si Aceron. Yes, si Aceron. Isa rin siya, and yung panakanakang score din ng dalawang guards si Lopo and si Mandak talaga. Magalaking contribution. Nakatulong din para sa Mercedes. And pero kailangan lang na meron tayong isang best player. It's a big player of the game. It's a big and convincing W para sa mga taga-Mercedes. And congratulations po sa inyo. And still, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aming liga. Siyempre, headed by Congressman Caldico and ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa, and si Congressman Jill Bongalon. Opo. And meron na tayo. Com Lloyd Rivera. And kasama na ng ating courtside reporter na si Barbie, ang ating best player, kasurog best player of ball game. Congratulations, Barbie. Take it away. At tayo magbabalik mamaya sa second game. Thanks for that, Coach John and Kapa Morgan. That was an intense Game 1. However, with me is our kasurog player of the game, Franz Aceron, jersey number 1 from Team Mercedes with 25 points, 11 rebound, and 3 steals. Congratulations, Franz. And Franz, kitkita ng inyong laban kanina, pero ano yung ginawang technique ng inyong team para may panalo ang larong ito? Yung depensa namin na tinuro ng coach namin, saka team effort din. Tapos, yun nga, sobrang ganda ng laban. Shout out dun sa mga kalaban namin, sobrang lakas din. Right now, you have the chance to do shout out and of course, pasalamatan ang iyong mga supporters. Unang-una, salamat sa manager namin na si Boss Segundo, saka sa LGU Mercedes, at shout out sa buong Mercedes na nakasuporta sa amin at sa pamilya ko. Yun lang, salamat. Congratulations again, France and Team Mercedes. Here concludes our Game 1. And stay tuned because we still have 2 upcoming games for today. Again, I am Barbie Floriano, Bicol Cup Courtside Reporter.